dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Sige, mga tugang, balik po kita sa programa Radyo Klinika Time sa DCGB. May mga gusto tabing ihiras, mga tugang, ansa sa tuya na mga parantabay. Si Doc Joey Bitito, dahilan ta may activity ni, no? Kasi sa iya tabing health advocacy, may connection po sa iyang birthday. Dahil ko aram kung perang taon na siya, mga tugang, pero para po naman sa may mga kaputan tungkol tabi sa mga food supplement na pinag-feature si Doc Joey Bitito po sa iyang YouTube channel, sa iya tabi na mga programa. Baka po gusto nyo maghapot tabi sa 09 sa pagi po kan 0969-088-5548 0966-203-0034. Yan pan mga numero na pwede niyang na pwede din po nindong apudan mga i-text tabi para sa mga inquiries regarding po sa indong mga hapot sa tuya tabing bisita. Ulitin ko lang ang smart number 0969-088-5548 sa Globe 0966-203-0034. Karon ta daw mga tugang si Doc Joey Bitito, mga tugang niya na pagkaaga di po sa tuya na programa. Tama birthday na ini. Di ko aram ko. Garo day ka matubod na. Garo ang hiling ko sa iya mga 50 pa na 51, 52, 53, 54. Tabi pero medyo lampas na po ang sa iyang edad. Pero ang saya tabing hitsurahon, mga tugang, gari perming titi dakop kikwan, gari perming titi dakop kinaglayog-layog na bayong. Doc Joey, magandang umaga pa din. Welcome po sa programa. Magandang umaga pa din at magandang umaga sa iyong lipo-lipong pag-anga na nagdanangog sa tuyang programa. Yes, advance happy birthday tabi pa di. Anong inihanda mo sa tuyang mga kababayan? Maraming salamat kami at may sobrang meron tayo programa po sa Wednesday dyan po sa Dorotea Resort and Spa, Barangay Kaugutan, Bacata, Albay. So, imbitado po kayo pa din ang DCGB and DCGB family. At the same time po, yung ating mga suki dyan, yung ating mga miyembro at yung pong gusto pong sumali dito sa aming napakagandang programa sa kalusugan at pangkabuhayan. Ay starting alauna imedya po, Wednesday po yan, August 19 at 1:30, the program will start. At yan po ay matatapos siguro mga alas 6:30. So, medyo malayo, mahaba-haba po ating programa. Mayroon din po yung Zumba, may mga games po yan. At may mga, sabi nga natin, may kaugmahan. Kaya, dyan po natin kinoconcentrate ngayon ang ating puwersa para maging maganda ang ating celebration. Ito na po thanksgiving to the Lord at the same time sa ating mga nagmamahal sa atin. Kaya po ay ito ay maganda. At ang attire po nito ay pink. Pink? Pink. So dapat pala pa diyan pumunta, naka-pink dapat. Ayan, mas maganda. Oo. Kasi may pang-premyo kung sino ang best in costume. Ay talaga ha, talaga. So, basta pa di, ang costume is pink, depende sa design, di ba? Yes. Kahit Oo. t-shirt lang. Kasi may Zumba tayo pa din. May Okay. Zumbang first part at saka second part. Para medyo hindi masyadong, kasi mga ang programa, kung minsan, kung seminar, orientation, medyo seryoso. Mabigat, So, natin ang Zumba. Yan. May Zumba tayo para ma-exercise din ang ating katawan. So, yan po ay bukas dyan sa Dorotea Resort. Actually, every birthday ko kasi, simula pa ng
buhay ang nanay tatay ko, meron na kaming padasal every August 19. Kaya yan, Ah, tinuloy-tuloy namin pade. Oho. Kaya may padasal kami ng alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Opo, 19 yan pala sa 19. Ano? 19 yan. Oo. May nagdadasal dyan sa amin sa barangay. Yan po nakaugalian na natin. Oo. Kaya hanggat tayo po nabubuhay, Mm. siguro madagdagan pa tayo ng another 72 years. Yan. Maraming salamat sa Panginoon. Di ba? 72nd birthday mo tabi sa 19, Oh, tama? 72nd birthday. So, Wow. another 72nd birthday again na ating hinihingi sa Oh. Panginoon. Natapanita, ikaw pa rin, natapanita garo kang wrinkles tabi. Anong sikreto mo? Igwa mo na din, pero sa totoo lang pa din, Oo. ang ating mga produkto, aside from ito nakakatulong sa ating kalusugan, Mm. meron po ito mga tinatawag na fountain of youth. Mhm. Kasi ako nag-inom nito pa since 2008. So Okay. 18 years, going 19. Opo. Kaya noong bago ako uminom nito, sa totoo lang, yung kaya tayo, Oo. yung sakitin at maraming mga karamdaman sa katawan natin. Isa na ro yan, natulungan lahat po yan ng ating mga produkto. Mm. Kaya ako very passionate tayo na ito ay ini-encourage natin ang mga kababayan Mm. na uminom nito sapagkat invest to your health. Anin natin ang pera Iyo baga. kung tayo ay maraming karamdaman at yumao tayo ng maga, sayang yung Tama. ating talino na binigay ng ating Panginoon. Mhm. So, yan lang ang nakakalimutan ng marami nating mga kababayan na sila ay very nakapokus sa hanap buhay, sa enjoyment, sa masinso, yung mga politician na maging powerful. Pero karamihan po dyan pa nakakaligtan ang kalusugan. Iyo man ang ganda, no? Puro trabaho ang Pwede. focus ta, di ba? Trabaho, puyat, kulang diba? sa turog, Halimbawa, trabaho ako. Example lang, hindi sa example ako. Oo. Nagtatrabaho ako. Pagkatapos naging asintado. Halimbawa, naging direktor na lang ng isang kumpanya. Diba? Yan. Oo. Ang focus ko, yung aking hanap, yung aking trabaho, umasinso, makabili ng kotse, Yan, bahay, tama. makapag-enjoy ang pamilya. Mhm. Pero yung sarili ko, tawag pabayaan. Nakalimutan. Kasi ang katwiran natin pati ganito. Oo. May gamot naman dyan eh. Yan. Oh, may doktor naman diyan. May doktor naman dyan, di ba? Mhm. Pero alam mo ba pati, ang pa-research natin sa ating mga teknika, mga assistants natin dyan, Opo. ang 2025, the number one killer. Ibig sabihin, maraming namatay sa Amerika. Heart disease. Oo, talaga? Heart disease pa Mhm. Number one killer. Mhm. Number two killer, cancer. Mhm. Puro matitindi yan pa Yeah. Ang pangatlo pa would you believe, advanced country ito Oo. biggest economy, Oo. medical error. Medical error? Medical error. Medical Okay. error, Mhm. Medical error po nakalagay. Okay. Sa Department of Health. Apo. Kasi kami dito, nagre-research kami. Oo. Oo. Medical error, kasama na din dyan pa dito, overdose drug reaction. Nako. Mhm. Yung mga umiinom pa din ng ng pain reliever. Opo. Without doctor's prescription. Oo. Nasubran sa pain reliever, tinamaan ng kidney, namatay. Tama. Kasama yung pade. Yung mga Yeah. umiinom ng mga nag-ano ng antibiotics. Kailangan kasi antibiotics na yan ng doktor na susubaybayan. May prescription yan. May... Yes, ang problema ganito pade. Oo. Okay. Si Juan de la Cruz, pumunta kay isang doktor, si Dr. A, binigyan siya ng antibiotic. Di ba? Halimbawa, binigyan siya hanggang 2 weeks kasi matindi ang karamdaman. Oo.
Kasi 1 week to 2 weeks yung karamihan yan eh. 1 week, 10 days, or 2 weeks. Diba? Usually ganon. Yeah, 7 yeah. days, 10 Opo. or 2 weeks. Ngayon, yung pasyente, medyo hindi siya satisfied, pumunta na naman kay Dr. B. Oo. Hindi niya sinabi na siya nag-antibiotics na. Binigyan na naman siya ng antibiotics. Nako. Ayan ba na yan? Oo. Okay. May mga ganyan po yan na nangyari. Hindi na naman siya satisfied after 1 month. Pumunta na naman kay Oo. Dr. C. Yeah. Nabigyan na naman ng antibiotics. Kasi may mga taong hindi sinasabi ang totoo sa doktor, di ba? Yes. So ano nangyayari? Oo. Yung kidney niya, mamay tumaas ang creatinine. Pag tumaas na yan na 400 pataas, sabihin na ng nephrologist ay magpa-dialysis na. Opo. Okay. Simple problem, napunta sa biggest problem of Yeah. his life. Oo. O, diba? Yeah. Kasi nga, karamihan ng tao, hindi po tayo nakakonsentrate sa kalusugan. Ako po, kung ako po siguro hindi nag-concentrate sa kalusugan, matagal na akong patay. Oo. Kasi alam ko po, nung ako'y bata, grabing payat ko. Oo. Grabe. Nagsigarilyo din tayo ng high school, pero at the age of 21, nag-decide ako sa Manila na I'll stop smoking. At ginawa ko yan, talagang hindi na ako kahit isang stick at isang hit-hit, wala na. Pag-iinom ko man ay halos wala rin. Makainom man ako, isang San Miguel apple o kayos na yan. Apple pa nga iniinom ko kung minsan eh. So, pambabae, di ba? So, ibig sabihin po, kung gusto talaga natin na magkaroon ng magandang kalusugan, ano po tayo? May plano tayo. Para may plano ako, nag-aaral ako, ang plano ko, anong gusto ko, maging accountant o Pag ako nagtrabaho, ano ang aking, siguro nag-umpisa muna ako dyan na ordinary employee hanggang sa tumaas. Lahat tayo may plano. Pero sa kalusugan pa di, walang may bibihira may plano. Ako plano ko pa di, yung imposible. Pero pwedeng maging posible. Plano ko, 140 ang edad ko. O, Guinness yan, Guinness. Diba? O, ano ang gagawin ko? So, may mga ginagawa ako sa buhay. So, ganun dapat. May plano po tayo. Kasi ito po nangyari sa Amerika, very alarming. Kasi sila po pinakamayaman na bansa eh. Bakit ang number 3 is medical error? Bakit? Di ba? Hindi ko naman masasabi na ang mga tao doon mas bubukay sa atin. Di ba? Ang mga doktor doon, mas magaling doktor natin dito. Di ba? So, may problema. Ang may problema po dyan, yung mga tao, kasi hindi nila, ang focus nila, hindi kalusugan. Okay. Ako po, focus ko, kalusugan. Yeah. Kalusugan ang focus ko ngayon. Wala na, yung, dyan, okay naman yan. Will follow. Pero, pag ako healthy kasi, nakapagtrabaho ako na mas maganda. Pag ako'y unhealthy, ayaw ko magtrabaho halos. Di ba? Opo, ito. Ganun po ang nangyayari sa atin. Kaya mga kababayan, yung pag sinabi natin, ay, kailangan uminom ka ng itong food supplement. For example, Amazing for ni Doc Joey B dito. Sabihin ng tao, mahal. Sabihin ng tao, ay, sayang lang ang pera. Hindi po sayang. It's an investment. Bakit po tayo bumili ng bagong kotse? Mahal, milyon. Diba? Investment mo yan kasi gusto mong pag ikaw pupunta, kung saan ka pupunta, meron kang kotse para hindi ka mabilis kang makarating doon sa pupuntan. Investment. Ngayon, ang tanong ko, alin ang importante? Buhay ng tao o yung kotse? Diba? Yeah. Yung kotse, bakit natin ini-insured ang kotse? Yung buhay natin, hindi natin ini-insured. Ano importante? Kotse o yung buhay ng tao? Iyan po, siguro po, dahil sa kabisihan ng ating mga kababayan, nakakaligtan yan. Kaya ako bilang health educator sa natural medicine at ako po mismo ay ginagawa ko araw-araw, iyan po ang prutas, iyan po ang fruits ng aking ginagawa. Unang-una, naging healthy po ako. Dati po, sakitin ako. Pangalawa po,
nagkaroon po ng Fountain of Youth, medyo naging gwapo po ako. Kasi dati pangit ako. O ngayon, medyo naging gwapo na. Di ba? Pangatlo po, dahil sa aking pagsisikap, naging medyo asinsado na rin tayo. Di ba? So, ganito po, prioritize ko po yung buhay ko. 2019, pumasok ko sa politika na hindi ko kagustuhan ko lang natalo ako. 2022, 2025, dalawa pong eleksyon yan, may mga nag-encourage sa akin mga politiko na sumali sa politika. Pero hindi na po yun ang aking priority. Ang priority ko, buhay ko na. Di ba? So, tinanggihan ko po yung mga invitation sa akin sapagkat hindi na po yun ang aking, instead na gagastusin ko doon, gastusin ko na sa buhay ko. Kasi ang buhay ko po, sa aking sarili, mahalaga. Sa akin pong, sa Panginoon Diyos, mahalaga na ako'y buhay, healthy, at makatulong sa kapwa. Mahalaga rin sa mga pamilya ko, mga kaibigan ko, kakilala ko, na makatulong ako sa kapwa, di ba? So, yan na po ang aking priority. Kasi kung ang priority ko po politika, 2022, sumali uli ako. 2025, sumali uli po ako. So, dapat kasi, pagdating ng certain years, excuse me, mayroon na po dapat tayo mga priorities in life. Diba? Lalo pag nagkakaedad ka na, ano priority natin? Sabi nga ni Steve Jobs, yung may-ari ng Apple, iPhone, sabi niya, if you are dying, sabi niya, all these things in the world are nothing. Ibig sabihin, ang kayamanan, yung mansion, yung mga negosyo, yung mga kotse, yung mga helicopter na yan, sabi niya, wala na palang halaga. Because si Steve Jobs po, namatay po siya ng cancer, pancreatic cancer, at the age of 56. He is a billionaire. Sabi niya pala, pag mayaman ka, pwede kang bumili ng anong gusto mong magpatayo ng mansion, pwede. Bumili ng napakagandang kotse, pwede. Magpabili ka ng pagkain, magpaluto ka ng pagkain, bumili ka ng helicopter, bayaran mo yung piloto, pwede. Pero pala sabi niya, pagdating sa kalusugan, pag may sakit ang isang tao, hindi mo pwedeng i-delegate yan. Samantalang lahat ng bagay sa mundong ibabaw na kailangan ang pera, pwede mong i-delegate except, sabi niya, ang kalusugan ng tao. He died a very lonely man even though he is a multi-billionaire. Sabi mo yan? Bakit ganon? Di ibig sabihin, kung billionaire ka, ano ang gagawin natin? Number one, di ba? Prayer. Kasi naniniwala tayo na unahin natin Panginoon Diyos, di ba? Number two, di magpatanim ka na ng isang hektaryang gulay dyan, di ba? Ay, yung walang spray, organic. Kasi yan ang kailangan natin, mga gulay, prutas. Magpatanim ka na, kasi mayaman ka eh. Yeah, Di ba, patanim ka na dyan. Ilang workers, kaya walang problema kasi sa pera eh. Kung wala kang problema sa pera, patanim ka na mga gulay dyan, mga prutas. Siguro mag-raise ka na rin dyan ng kambing. So, yung bang hindi makaka-apekto sa ating katawan. Kung pwede kang magpaano na rin ang raise ng kasi pag may super yaman pa walang imposible. Yeah. Raise ka, mag-cultivate ka na rin dyan ng mga isdang yung mga, according to research, makakatulong sa iyong kalusugan. So, dyan mo kukunin lahat, di ba? Healthy ka. Kung ang gulay mo kinakain, puro walang chemicals. Kasi kailangan organic eh. Kumain ka ng mga gulay dyan, mga liba, pataas, prutas, ganun din. Di healthy. Kasi ang tao talaga, kailangan natin very rich in vitamins and minerals, araw-araw natin kakainin. Kaya samantala ang gulay na bibili sa palengke, marami ng pesticides yan. So makakasira naman sa katawan natin. So kung mayaman talaga ang isang tao, dapat nagpapatano na dyan.
mayayaman ka eh. Anin mo pa ang perang yan, diba? Kaya gamitin mo na yan para sa kalusugan mo at sa kalusugan ng iyong pamilya. Yan po ang advice ko sa karamihan ng tao. Kasi wala po nag-a-advise ng ganyan eh. Wala na po. Kasi ang tao ngayon, very busy tayo lahat. Kaya ito, bilang may birthday message, yan po, alagaan po natin. Kasi ang sinabi nga ng isang napakinggan nga, ito kasing pading nangyari sa Amerika, may isa akong friend na Amerikano. Nag-send sa akin ng video. Nung pinanood ko ang video, karami ka ako, third killer is medical error. Pina-research ko sa aking ditong staff na totoo nga naman, medical error. O, meron po ninyo yan. Samantalang pinakamayaman ka ako ang Amerika, nangyari yan. O, so, ang iniisip ko na doon, kasi nga ang tao, very busy na sa lahat ng bagay, lalo na ngayon, di ba? Diyan na lahat. Mayroon tayong YouTube, mayroon ng WhatsApp, kung ano-ano na lang, may Facebook, mayroong TikTok. Very, very busy na ang tao ngayon. Wala nang iniisip, di ba? Ang dami na lahat yan. Ang restaurant, ang malls, di ba? Hotel. Kain na lang silang kain. Di ko, pakakain ka sa labas. Ako, sarap-sarap. Yung pala, dati mga magic dyan nilalagay na, di ba? Yeah. Hindi na tayo, ayaw na natin magluto sa bahay kasi mas masarap yung lasa sa labas. Pero hindi natin alam, marami palang chemical silang nilalagay na dyan. Nakakasira sa ating kalusugan. Yeah, Hindi ko naman po sinasabi, huwag na tayong kumain dyan sa mga malls o sa hotel, di ba? Pero mas maganda pa rin yung sariling luto natin. Kasi pag niluto natin, ayan, ayaw natin lagyan ng bitsin, ayaw lagyan ng magic sarap. Magagawa mo kasi tayo nagluto eh. Yeah. Pero pag nasa labas, hindi mo na alam kung ano ilalagay dyan. Kaya sobrang sarap, lalo sa mga Chinese food. Sobrang sarap. Ang sarap-sarap kainin. Pero hindi natin alam kung ano mga mixture dyan, kaya yan sobrang masarap. Ganun po yan. Kasi nga po tayong mga tao, ang may culprit parati, ang bibig natin. Ang gusto ng bibig natin, ang dila natin, ay masarap. Di ba ba de? Yeah. Sa isang handaan, ay naku, ang wala namang kwenta itong handa ni Doc Joey. Walang kalatoy-latoy. Walang namit. Walang lasa. Kasi wala kasing bitsin, wala kasing mga sarap-sarap na nilalagay. Di ba? Ang tao gusto niyan masarap. Bugbugin ng bitsin, bugbugin ng mga magic sarap na yan. Di ba? Kasi yun ang bibig, yun ang kasanayan natin. Hindi katulad ng mga 50 years ago na walang mga ganyan. Kaya yung ating ang ating dila, okay lang yan, walang problema, hindi natin hinahanap-hanap. Ngayon hindi. Pag gusto natin kumain tayo sa labas, gusto natin talagang masarap na masarap. Okay. Masarap ang timpla. Ganun po nangyayari sa buhay natin. Yeah. Pero may Sa text. aking mga kababayan, Yes. kailangan po natin alagaan ang buhay natin. Lalong-lalo na ngayon pa nako. Siyempre kung gusto nagkasakit, mapa-hospital ang isang tao. Gusto mo doon sa magaling na hospital. Pag magaling, kailangan ng libor, milyon-milyon ang kailangan. Pinaghirapan niya ng mga ilang taon, mapupunta lang sa hospital. Di ba? Yan dapat ang walang plano po yan ang mga tao, bibira nagpaplano ng ganyan. Mahala na. Usually bagang ugali ng Pilipino, bahala na. Nakaraos naman tayo. Bahala na system. Bahala na kung ano mangyari. Hindi nila alam na dapat iyan lahat yung pinagpaplanuhan. Kasi paano kung dumating? Opo. Ano mangyayari? Diba? Yeah. Okay. Pwede may text dito, sabi niya, nakabili pa ako ng Miracle si ni Doc Joey. Paano ang tamang pag-store? Kasi baka daw mawala yung bisa ng vitamin C. Doc Joey, reaction please. Ito po kasi yung miracle natin. Sa totoo lang po, ako ay very passionate dito. Kasi alam mo pa ito parang imposible pero ang nagagawa nito talagang grabe. Mayroon pong pasyente, ito po pa dito tungtuan dyan sa ng ating dakilang Panginoong Jesucristo. 6 months old
6 months. Pare. Ano 6 months, di ba? Yeah. Merong cyst sa liver. Alam mo na yan pare, liver yan ha. Oo. May fatty liver, may cyst na ninilaw na. Dinala sa mga doktor, saan sabi, yung isang doktor, dali na sa India. Kasi kailangan operahan, sabi niya yan. Kasi yung bata, aburido na, bata, yung parang lungay-ngay na. Parang malapit na. Ang sabi doon ng doktor, dali na yan sa India kasi doon lang ang mayroong facilities para maoperahan yan. Eh, yung pamilya, yung nanay walang trabaho. Yung tatay, cook sa isang Nako. isang establishment. Siguro, sweldo niya, 600. Alam mo, kung pupunta doon yung tatay, punta ang nanay, punta yung bata, magkano gagustusin sa aeroplano? Pabalik. Eh, pagpunta naman doon, titira yan sa hotel. Diba? Magkano? Eh, wala namang milyones yung pamilya. Ganito nangyari. So, please na. Taga-Rapo-Rapo ito pa de. Ayun sabi nung kapitbahay, dalhin mo na yan kay Doc Joey. May pag-asa pa yan. Nung dinala dito pa de, nako yung bata, laging nakaingot, laging katapos lang anong bata. Ito parate. Naninilaw. Binigyan ko pa din yung miracle thing yan, hinati-hati ko 3 pieces. So yung kapsula, di ba, tinanggal sa kapsula 1/3 sa umaga, 1/3 sa tanghali, 1/3 sa gabi. Pagkatapos may pinainom pa ako mga powder. Alam mo pa de, within 2 weeks, may improvement na maganda. Ngayon nakakainom yung bata na mga 3 months na. Ang laki-laki ng pasalamat ng magulang sa akin. Ako magpasalamat tayo kay Lord Jesus Christ. Kasi yung bata na wala na yung paninilaw ng muka, at saka yung bata ngayon, jolly na, playful na. Biruin mo yan pa de. At ang pinaka-main na nakatulong, iyan pong miracle tea. Di ba? Yeah. 5 klaseng vitamin C kasi yan. Hindi naman isa lang yan. May Sterte, may Cibacton, may Indian Gooseberry, may Roseps, at saka po may Sterte. Sterte yung tinatawag, yung neutral pH. Hindi acidic, hindi alkaline. Neutral, nasa gitna. 7. Kasi below 7 is acidic. Opo. Acid. Magkakaroon constipation, maaaring malason ang dugo, magkakaroon maraming bakterya, mikrobyo sa colon, kaya mahirap din kung tayo po ay hindi nakakadumi araw-araw. Ngayon, pag sobra naman ang alkalinity, sasabihin naman ng nagbibinda ng alkaline supplement, sabi nila, cancer cell thrives on acidic environment. Yan. Research kasi pa pag too much acidity ang isang tao, usually, yan po ay naging cancer. Yan nagkakaroon ng cancer. Yan nag-thrives. Yan nagmumultiply ang cancer. Okay. Pero too much alkalinity naman, masama naman. Kasi bakit? Hindi ka makakadumi. Kasi alkaline. Kaya dapat, ang mo is neutral. Yeah. Hindi ka acidic, hindi ka lang alkaline, neutral. Di ba? Para sa boxing, referee ka. Referee tayo. Sa beauty contest, tayo? Judge. Parang ganon. Yeah. So, hindi po dapat, ang katawan natin, hindi dapat masyadong acidic, hindi naman masyadong alkaline. Neutral lang. Para nakakadumi ka pa rin araw-araw para maiwasan po na magkaroon ka ng cancer. Ganun po ang explanation. So, ang ating pong miracle tea, ang ating pong is scarcity. Kaya hindi po acidic, hindi po alkaline. Ayun. Neutral pH. Kaya sa akin pa hindi ito sa ako yung nagbibinta. Kasi yan po pinakamura sa amin. Miracle tea. Kung ako po sa taong bayan,
dapat parati akong mayroong miracle tea Oo. sa bahay. Bakit? Kung medyo masama ang aking, pwede ako dapat mag-uminom yan araw-araw. Kung walang-wala talagang pera, isa sa isang araw. Pero kung kaya ko mo naman mag-load araw-araw, siguro inumin ko dyan dalawa. Dalawa kasi air maintenance natin eh. Isa sa umaga, isa sa gabi. Pag mayroon kang sipon, pwedeng 3 or more. Okay, kung may mga iba ka pang may iba pang karamdaman ang tao. So ang miracle tea po ang isa sa pinakamagaling na supplement sa buong mundo. Sa aking paniniwala pa na, iyan po sinasabi ko, nakaano po dyan ang Panginoon Diyos sa akin. Okay, kasi bakit? Meron po yan na Esterce, neutral pH. Ayun. Meron po yung Acerola Berry, di ba? Niresearch mo na yan pa din. Yeah, correct. Acerola Yeah. Berry na the most complete natural vitamins. Yeah. Nakalagay pa sa research natin na mayroong anti-cancer property, di ba? Acerola Berry. Opo. Meron po yan na sea buckthorn. Ang sea buckthorn po, according to Dr. Ayun, sandali. Naputol yung signal natin. Sandali lang at naputol. So, signal, sandali lang. Apudan tagaray po si Doc Joey Bitito. Naputolan sa iyang signal. Ayan, okay na. Sige na. Ringing. Okay. Hello pa rin. Yeah, naputol tabi. Go ahead, please. Okay. Yung si buckthorn kasi pade, during the ancient times sa Russia, nagkaroon ng epidemic, magkaroon ng maraming cancer. Maraming namatay. Ngayon, mayroong manalubasa doon, sabi niya ito, binigyan ng si buckthorn at marami pong nakarecover. Kaya sinabi ni Dr. Madeleine Paul. Ngayon, mayroon pa yan na isang Indian gooseberry, na isa ring berry na napakataas ang natural vitamin C. At saka may roships po yan. Ang roships, di ba, sa atin, pag sa medical field, pag seryoso ang sakit ng isang tao, binibigyan ng antibiotic. Oo. Sa natural medicine naman, probiotic. Ibig sabihin, natural. Kaya, ang inumin niya na without doctor's prescription kasi nga natural probiotic. So, iyan pong ating miracle, 5 po yan ang ingredients dyan na since 2008, 18 years going 19 years, ang dami na po niyang natulungan. Pangmasa po yan eh. Kaya dito sa amin, iyan po ang parating naubos. Ngayon ko, nag-order kami sa Amerika, Mayo pa. Hanggang ngayon wala pa dahil siguro sa gera. Yeah. Kaya yung miracle namin paubos na. Yung Mega 1 namin paubos na. Ang meron po kami yung Mega Multi-5 kasi yan na-order namin, dumating po yung Mega Multi-5 I think July. So yan po ang bagong produkto natin. So dalawa, Miracle C at saka Mega 1 ubos na. Kaya sa birthday ko, magpo-promo ako sa Lutia. May promo lang. Ang mangyayari, yung Mega N Multi-5, gagawin ko po yan, may 1 take 1. Ayun. Ang Miracle C kasi paubos na, kung may discount siya, baka plus 5%. Pero yung Mega 1 ko, halos wala na. Ito nga, sa pumupunta sa akin, ang binibigyan ko na lang ng Mega 1, halos yung pong may cancer, yung pong mataas ang creatinine, yung pong mga matitinding karamdaman. Pero yung pong hindi matinding karamdaman, ang binibigay ko na lang, Amazing Trio, Miracle C, Mega Multi-5. Opo. Kasi nga po, hindi ko naman sa ayaw kung sino bang ayaw na ng binta, ng sales. Pero paubos na eh. So ibigay na natin doon sa nangangailangan talaga. Maraming may cancer kasi ngayon eh. Doon ko na binibigay. Unless otherwise talaga na matagal lang suki, na kailangan matindi rin ang karamdaman. Katulad na yung may karamdaman sa lungs, na may cancer. Talang gusto niyang gumaling in 6 months, tinuloy-tuloy ng Amazing 4. After 6 months, nagpa-examination mo muli, nagpa-CT scan, from cancer, ngayon ay infection na lang. Kasi may commitment siya na uminom ng 6 months. Dati nakaratay na lang sa banig, sa kama, ngayon nakakamotor na. Oo.
Oh, biruin mo yan, pade. So, ibig sabihin, kami dito, pade, hindi namin tinitingnan kung may pera o hindi. Ang iniisip namin, kung ikaw, seryoso ang karamdaman mo, cancer, prioritize natin yung cancer kasi matindi yan di ba, pade? Oo. Ganun din sa kidney. For dialysis ka kasi mataas ang creatinine mo, kailangan mo na amazing for, meron ka na ang megawan. Kaya po, kami humihingi ng pasensya sa ating mga kababayan kung yung megawan ay hindi na halos kayo makabili. Pasensya na po kasi umorder kami Mayo pa. Bayad na dyan. Ang tagal, ano? Hindi pa di umorder, kalahati niyan bayad in advance. Bayad na, Bayad na. So, babayaran ulit namin ang kalahati kung for shipment na pati yung babayaran sa shipping sa aeroplano. Grabe pala yan, ano? Oh, grabe pa. May tax pa yan. Bumili sa Amerika. May customs. Hindi advance. May customs duties pa yan pa rin. Maghintay ka. May customs duty pa, tama. Oh, yes, pade, grabe. Ay, that Jesus Mario Joseph, triple nga yung pade ang binabayaran. Kaya, grabe. Pero kami hindi pa nagtataas. Oo. Hindi pa kami nagtataas ng produkto, matagal na. So, yun yung pinoproblema ko, lalo na ngayon, birthday ko sa Wednesday, kailangan natin mag-promo. Wala na tayong produkto, anong gagawin natin? Yeah. Meron kami, Mega Multi-5, yung mga mushrooms at saka mga berries kasi naka-order kami niyan, I think nag-order kami ng January or February, dumating po yan noong July. So yan po ay bagong-bago na maraming stocks. So ganun po ang proseso namin. Yeah. Sa ating mga kababayan, pade, ito suggestion ko bilang kapatid, huwag po, hindi negosyante, hindi kailangan po meron silang Miracle C. Ang problema ko na naman ngayon, paubos na rin ang Miracle C natin. Kaya pag dumating po yan, kailangan mag-order na po kayo. At least yung mga mahirap talaga, halos walang makain, kailangan maka-order kayo. At least uminom sila ng isang kapsula, isang araw. Malaki po ang tulong nito sa kanila. Yan po ang masasabi ko sa ating mga kababayan. Ayon, okay. Pade, ano po ang satuyang final word sa mga listeners ta? Ay, nabutan naman kita kay oras. Go ahead, Tabi. May oras pa Okay, kita. sa aking mga minamahal na kababayan, ang iyong kapatid na si Doc Joey Benito will be celebrating his 72nd birthday. Pero sabi lang, parang 27 lang daw ang musis ko. So ngayon, you're invited po sa Dorotea Resort Spa, located Barangay Kaugutan, Barangay Albay, sa Wednesday. 1:30 po ang start ng ating program. Hanggang 6:30 yan. Diyan na po yung grand raffle natin. Yeah. Ang grand raffle natin, ang grand prize, 50,000. Second, 25. Third, 20. Fourth, 15. 10,000 at meron po tayo 5 consolation prizes na tig 1,000, dinagdag ko po yan pala at during the program ating event ay pag nag-purchase sila doon na at least 3,000, meron po silang isang raffle at pwede pa rin po makasali. At sa lahat pong gustong pumunta doon ay ang damit po natin kay t-shirt ay pink. Ang pwede po silang magpatala sa ating staff kay Miss Angel. Mag-text lang po sila sa 0910 4482 598 0910 4482 598 and 0917 853-8933 0917-853-8933. Kasi pwede ito po yung sa ating sa preparation natin kay kailangan magpatala po sila kay Miss Angel. At kayo po din, Napading Glenn, invitado po kayo lahat dyan sa PBND CGB. Opo. Maraming salamat po. Thank you so much, mga tugang Doc Joey Benito, sa nagkapera niya itong mga kahaputan ngunyang pong pag-aga. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik po ako 2:00 sa programang Kaya, dito po sa DCGB. Salamat kan sa napagantabay. Goodbye. Mabuhay.
Okay, sige, sandali lang nga. Napalabas sa music ta. Madali lang tabi ta. Sa kong technician palang buminaba. Mga tugang alas 8:20. Ay, nako na. Ay, pag... Ang kapalan niyo. Pag-una ko salbatan na kaya. Ang kapalan. Sige, John. Go ahead, tabi. Sige na. Okay na. Out na kita. Thank you. Goodbye. Marayanaga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero